Ayan be. Hi mga bossing. Yung isang namin alaga. Ayan. Nag-iisa na lang siya kasi namatay yung asawa niya. Kaya pupunta kami dun sa David Palabino Aviary. Kay Kuya David kung saan to galing ngayon. May perso pa ba? Ayan. Makikipagpalitan kami. Papalitan daw siya ng isang pair. Ayan. Ayan. Let's go! Mamaya mo na mga bossing ha. At ako'y magdadrive muna. Ay mga bossing, nandito na kami. We're here. Lalakad muna ako. May doggy. Doggy. Dahan lang, be. Ayun yung bahay na madami yan, labi. Be, ano masasabi mo? A few inches later. Ay mga bossing. Tininuan ako namin, no? Yun! Dahil siya mama sa kulungan. Dabe, hindi kami napag-video doon kasi madilim na. Palubat na din ako eh. Sige, bye-bye. A few moments later. So, yan nga mga bossing. Nandito na kami sa bahay. Yan. Hindi na, be, dali. Dali natin sila sa kanilang... Uy! Pipay. Oh, pipay, no. Bad. Yan mga kalapati natin. Yeah, dito. Dito namin sinilagay para hindi masyadong matao. Tahimik. Yan ang gusto nila. Yan ang gusto nila. Yun yung iba natin. Yun yung ano natin. Yan. Nagano na sila ng tawag dyan. Pugad nila. Ito yung itlog kanino. Nabasag. Nabasag yung egg be. May egg sila kanina. Ito kasi nilipat natin kasi nandun sila dati sa sa may malapit sa tangke. Ayaw nila. Di ba be? Ayaw nila maingay kaya yun. Namatay yung isang ALBS. Be, hawakan mo be. Ay! Tinapan yung camera. So guys, ayun na nga po sila. Yan, nailipat na po natin sila. Takot akong hawakan yan eh. Masakit tukaan yan eh. So, ayun, success! Yan. Good night guys. Bye. Oh, ang ganda ng pwesto nila, diba? Yan ang pwesto nila dyan. Yan, sariwa, angin. Huwag lang sana mapusa. Yan, papakilala ng iba. Nambas na iba natin. So guys, bye-bye. Mga bossing, bye-bye.